Sa gitna ng makukulay na tela, engrandeng runway at masiglang sayaw ng kulturang Pilipino, formal na binuksan nitong August 14, 2025 ang Feria de Camarines featuring Pusturyosa sa isang mall sa Naga City. Tampok dito ang galing at malikhaing obra ng mga lokal na manlilikha mula sa handcrafted items hanggang sa mga dekalidad na kasuotang yari sa pinagmamalaking Inabo fabric ng bayan ng Buhi. Nagmistulang sentro ng sining ang atrium habang rumampa ang mga modelo, suot ang eleganteng disenyo mula sa mga kilalang fashion designers ng Camarines Sur. Kabilang sa mga dumalo ang mga kinatawan mula sa Department of Trade and Industry o DTI Camsur, LGU Buhi, iba't ibang private sector partners at cultural stakeholders. Bahagi rin ng pagbubukas ang mga pagtatanghal ng tradisyonal na sayaw na nagpapakita ng yaman ng lokal na pamana. Ayon kay Katsa Velala, tourism spokesperson ng LGU Buhi, layunin ng DTI Camsur, LGU Buhi, katuwang ang provincial government ng Camsur na palakasin ng merkado para sa mga lokal na manghahabi. The DTI, in collaboration of course with the local government unit of Buhi, gusto pa nilang mas mapalaki yung market and of course the income ng aming mga weavers. And surely, alam po namin na every year na ginagawa kami nilang special sa mga ganitong event would give pride po. And syempre, sa mga weavers namin, sobrang malaking tulong po. Ibinahagi rin niya na dekada na ang nakalipas mula ng unang sumabak ang Inabo sa merkado at ngayon marami ng mga hobby ang umasenso mula sa pagiging simpleng tagagawa hanggang sa pagiging negosyante. Malaki ang pasasalamat ni Velala kay Mayor Ray Lacoste ng LGU Buhi na noong kanyang unang termino pa noong 2007 ay nagsimula ng isulong ang One Town, One Product o OTO program para sa Inabo. He is the one really initiated this because the last time na leadership niya during his mayor 2007, siya po ang unang mayor na nag-adapt ng One Town, One Product. So kaya si mayor po talaga grabe ang support and love sa ating mga weavers. Up until maging namin yung aming ini-aim na globally, makilala si Inabo. Nagpapasalamat rin ito sa itinutulak na batas ni Congressman Migs Villafuerte na gamitin ang local fabric ng buhi na Inabo bilang academic dress ng mga paaralan. Alam mo, everything paid off. Maski nakakapagod, talagang very satisfying, very successful ang nangyari. And I really give credit to the collaboration of the different stakeholders, both the private and government alike. So, thank you sa lahat ng partners namin. Of course, the provincial government of Camsur, headed by Governor El Rey Villafuerte, ang Camsur Chamber by President Anigay Tibadong, the Robinsons Naga, the local government of Buhi, headed by Mayor Ray Lacoste, and of course, lahat ng mga MSAPs natin, lahat ng mga weavers, thank you very much. Sa aspeto ng target sales, umaasa ang DTI Camsur na maabot ang 3 million ngayong taon, doble sa 1.7 million na nalikom noong nakaraang edisyon. Bukod dito, lumawak din ang bilang ng exhibitors mula 50 noong nakaraan tungo sa 82 ngayong taon, lahat mula sa iba't ibang bayan ng Camarines Sur. Bukod sa fashion show na nagpakitang gilas sa talento ng mga local na designer, ipinamalas din kung gaano ka-elegante at kapersonal ang paggamit ng Inabo fabric sa mga makabagong kasuotan. Nananawagan ng mga organizers sa publiko na tangkilikin ang sariling atin, hindi lamang bilang pag-alala sa kultura at pamana, kundi bilang konkretong suporta sa lokal na ekonomiya. Ang Feria de Camarines featuring Pusturyosa ay hindi lamang selebrasyon ng sining at tradisyon, kundi isang tulay para maabot ng Inabo ang mas malawak na pamilihan mula lokal hanggang pandaigdig. Sa patuloy na suporta ng pamahalaan, pribadong sektor at ng mamamayan, naniniwala ang mga weavers ng buhi na masisilayan ng buong mundo ang kagandahan ng kanilang likha. Darlene Lastrulio, CSN.